Now all these things happen unto them for examples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Wherefore let him that thinketh, he standeth in him, lest he fall. There hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer us to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Wherefore, my dearly beloved, flee from idolatry. I speak as to wise men, judge ye what I say. Sabay-sabay. Of blessing which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ? Let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita, Panginoon, mula ng pag-aaralan. I pray na kapatuloy kami dahil kami ginagabay niyo naman, sinusustain niyo, Panginoon. Maraming salamat po, Lord, sa kapatid. Andito, Lord, kapatuloy kami at sa inyong especially, Panginoon, na nag-sustain sa amin, nag-tuturo, nag-sustain nga po, Lord, ang blessing, Panginoon, at mga protection sa kung ano naman yan. I pray na kami po'y magiging matalino at susunod sa inyo as we study again. Patuloy na yung 1 Corinthians. So kayo pong malalati. In Jesus name we pray. Amen. Makapo na po. Wala makulit muna, mga bata. Mag-aaral na tayo. So, sino dito ang ano? Dito mo itong tatuloy kasi marami na tayong na-cover dito. No? So, ang title natin ngayong hapon is parang dealing with temptations. Okay? So, ano yung temptation? Chelsea, ano yung temptation? Ha? Palagay mo lang. Temptation. Hindi naman yan mahirap bang salita yan, Brad. Ano yung temptation? Temptation. DM, ano yung temptation? Tukso. Okay. So, sa Bible, sa King James, dalawa yan. Okay. So, isa yung tukso, isa yung pagsubok. Kasi kung titingnan nyo, actually, may pagkakahalintula, di ba? For example, ano ba? Yung example yung medyo, matindi, tulad ng pag nanakaw. Kasi may natin ganun, yung mga, kasi itong mga anak ko, minsan sabi ko, huwag kayong kukuha basta-basta ng mga snacks dyan. Kasi na-stack namin yan, para sa kanila rin. Kaya hindi pwedeng, di ba, kuha ka na kuha ang gusto mo. Okay? Sa ref, ganun. So, kahit may pagkain dyan, hindi pwedeng kainin mo lahat ngayon na. Okay? So, doon temptation ngayon na, andyan alam mo may pagkain doon gusto mo pa, di ba? So, nasusubo ka ngayon. Nakikita niyo yun? So, hindi mo dapat gawin, pero gusto mong gawin. Ang gagawin mo? Ha? Yun nga, pag hindi dapat, ipigilan mo yung sarili mo, di ba? Pero nasusubo ka, natetempt ka. So, nakita niyo yan, pwede siyang maging negative, pwede maging positive. Kasi, yung mga anak ko, dinidisiplina. Pag natuto sila na kahit meron dyan, huwag kumuha. Ngayon, pag laki ka na, may pera ka na, anong gagawin mo sa pera mo? Diba? Kaya nga tinuturuan last week, di ba? Tsaka last week, giving yun eh. So, mahirap magbigay sa church kung ikaw ay pastor, di na nga sapat sa amin. Ano ba sapat sa inyo? Yun ang tanong. Kasi mayaman, mahirap, tinuturuan magbigay yan sa church. Magsole ng tithes. Gusto mo mababawasan. 10% meron ka na eh. Diba? Ngayon, kung unbeliever ka, o kahit believer ka, hindi ka naniniwala dyan, yun nga, matetempt kang hindi ibigay, diba? Pero isipin mo, magtitiwala ko ba ako sa Diyos? At siya naman yung pwede magpala sa akin, magpalain ako. Diba? Imagine mo, ito yung scenario. Kunwari, ang sweldo mo for the first time na nagtrabaho ka, 10,000. Kunwari na lang, a month. So, ang blessing kasi ng Diyos, kaya kahit nagtatanim ka, pwede namang, sabi mong forever ka ng 10,000 naman. Gusto mo ba yun? Pero hindi ka nagbibigay, pero hindi ka nabawasan. Sayong-sayo yun. Gusto mo ba yun? Basta, di kung 10,000, di mabawasan ng 1,000 a month. Eh, kung pagpalain ka na ba ng Diyos, may nadoble. Oh. Diba, ganun din pag nagtatanim ka. Yan ang mga example madalas sa Bible eh. Sino ba nagpapatubo niyan? Diba? Gusto naman ba ni Mami yung halaman? Hindi niya nakita yung halaman. Nasaan ba tayo halaman? Hindi ko pala na ano. Binigyan ko rin ng ganun si Mami. Kay June. Inilagay naman dun eh. Hindi nakita? Kitang-kita yung malaki yun. Ah. Ang maganda nga yun eh. Nakaiba nga, kaya binili ko. Ay, dapat ano na yun. Alisin sa balot. Ayan, at least alam nyo na ngayon. Monday pa yun ah. Pachat mo na. Ah, mata yun. Hindi ko lang naalala eh. Anyway, ang mga halaman. Diba ngayon yung aking peppermint, dami na. Gusto nyo ba? Eh, di na rin ang mamigay. Eh, may nakita ako, mas maganda pa pala yung lemon balm. Alam nyo yan? Lemon balm, hindi ko alam. Pero meron doon. Asara pala. Hinalo ko sa tsaa. Anyway, ang Diyos na nagpapatubo, nagpapadami. Pag hindi niya gusto, di ba? Iba, nalulugi, nasisira. Ganon din kahit business po. Kahit sabihin mo mayaman ka, magaling ka pa. Pag hindi ka looban ng Diyos, nahulugi. Biglang ma-out of, yun na, alam mo na, katulad ngayon, ano ba mga nahulugi nung sa pandemic, di ba? Ang dami. So, isang sabihin is, sa giving, nakakatempt, hindi ibigay. Ang inutos na ng Diyos yan. Okay, magtiwala ka sa akin. Okay, sa kaligtasan, kung ligtas ka, dapat alam mo na yung sabihin magtiwala, di ba, sa Diyos? Pero ito ngayon, application na kasi, tapos every month yan, kung kailan yan. Bibigay mo ba yung 10%? Ang hirap, di ba? Pag sa umpisa. Kung palain ka niya, di ba, nakalimutan mo na yung dati mong pinanghinayangan, di ba? So, ganun din ngayon dito sa temptation, kung ano man yung natetempt ka. So, lagi natin example, syempre, sa young people, kahit sa adult. Pero mas kasi yan sa young people daw. Okay? Kasi nga, ayan, yung mga bata, saan ba kayo natetempt? Diba, gusto nyo mag-asawa? Dito, bata pa to eh. Pero maisip nyo yan, diba? Hindi naman masama. Lagi sasabi sa inyo, paghandaan nyo lang, diba? Pag-pray nyo lang. So, yung iba, kaya yung iba nawawala sa church, hindi ko sinabing lahat ah. Pero isa yan, sa madalas problema na yung people, di nakapaghintay. Darating ka rin naman pala doon. Hintay ka lang. Ano ba yung 5 taon? Bilis lang nun. Okay, so huwag kang matetempt na hindi gawin yung hindi mo dapat gawin. At ganun din naman, huwag mong hindi gawin yung dapat mong gawin. Okay? Kaya, pero dito sa bandang unang part, ang maganda dito, binigay niyang example yung Old Testament. So, another lesson, ang Bible po, sinulat yan para sa atin. So, kayo, nagbabasa na kayo, di ba? Huwag kayong tatama rin. Ano ba naman itong kwento nito? Ako, nasa Genesis na naman ako. O, syempre, ako muna. Pero may nakukuha pa rin ako yung ibang detalye. Di ba? Ito na naman. Si Joseph na naman. Alam ko na to eh. Pero pag binabasa mo, ang napakaganda pala sinasabi dito. Kaya sabi dito, moreover, brethren, I would not that ye should be ignorant. Okay? How that our fathers were under the cloud and all passed through the sea. So, alam to yung nangyari dito. Ito yung nangyari kina Moses. Diba? Si Moses ay nilabas niya yung mga Israelites sa Egypt. Pero hindi natapos na yung paghihirap nila kasi yung mismong journey from Egypt to the promised land, eh, hindi ganun kadali. Okay? Naging 40 years. Actually, dapat ilang days lang yun. Eh, hindi sila nagtapat sa Diyos. Natakot sila. Lalo silang na, tawag dito, pahamak or sinama. Diba? Kaya another lesson na naman yun, mga bata. mga hindi masyadong bata, pag alam mo na ito yung gusto ng Diyos, sumunod ka na. Huwag ka matakot, magtiwala ka. Imagine mo na lang ibang mga solving natin. Saka na, basta. Kaya nga inaano natin eh, hindi na kami babalik. At ano yung chance na may ma-meet kang katulad namin as all winner? Eh ngayon, puro false doctrine, ang dami ngayon. Nalilito, mga Calvinist, mga ano-ano yan, kahit Baptist na influence. So, kaya inaano natin sila ngayon na. Okay, so ganun din naman sa growth nyo ngayon. Ano nga rin, sabi ko kay Rain, salamat, nagpapatuloy si Rain, di ba? Pero yung una, inaano natin yan, oh, tsakin ka na, ayoko. Imagine mo kung hindi ka sumunod sa point na to na may chance ka na gawin yung tama, or sumusunod ka tapos gaganyan-ganyan ka, balik-balik ka, backslide, ganyan. Di ba? Ang hirap nun. Ang hirap bumalik, di ba? Sabi nga nung ibang di makabalik, nahihiya daw sila. Normal yun. Pero sabi ko nga, tiwala ka again sa Diyos. Kung binibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos, ibig sabihin, yun ang kalooban niya. Yung hiya mo, normal yan. Kaso, bunga yan ng pagkakamali mo rin. So, sino sususuin? Hindi pwede sisihin si pastor, hindi pwede sisihin yung ibang member. Kahit paasarin ka niyan, eh kung sa Diyos ka nagbabalik, eh... ano yun, kumbaga it's between you and the Lord, sabi natin lagi, di ba? Kung asarin ka nila, sila din yung mali. Dapat lagi, bigyan ka nila ng pagkakataon eh. Yan ang tama nilang gawin. So mahirap pa, kaya pag alam mo na dapat ka sumunod, gawin mo na ngayon para hindi ka later mahirapan. Okay? Kaya ganun nangyari sa kanila. Parang 11 days lang dapat yun eh. Malayo na rin yung 11 days, di ba? Naging 40 years hanggang mamatay yung mga 20 years old above. Except yung dalawa, di ba? Oh. So, yun. So, ibig sabihin pala nun, sabi niya dito, and we're all baptized unto Moses in the cloud and the sea. Ito, medyo lumalalim tayo. So, gusto ko lang sabihin din na maingat kayo sa pagbasa ng Bible. Hindi, pag sinabing baptized dyan, ibig sabihin na binaptize sila ng ginagawa natin, ha? Obvious lang sa nagsasabing baptize kasi nilubog lang or nasaturate. Okay? Kaya pag nilubog ka, puro tubig. Okay? Kaya dito ngayon, nabaptize daw sila kay Moses sa sea. So, hindi naman sila binasaan ng sea, di ba? Kasi dumaan sila dun eh. Ang sabi dito, and did all, again, ito yung kwento ng mga Israelite dati. So, sila daw ay kumain ng spiritual meat. Pag sinabi meat is pagkain. So, anong kinain nila dati? Yung manna, di ba? So, ngayon, later, si Jesus, sasabihin niya, I am the bread of life, di ba? So, sabihin niya rin doon na yung mga tatay nyo, kumain sila ng manna, pero namatay. Tapos later, yung pala, i-relate niya pala sarili niya yun. Siya pala yung bread from heaven. Nakita niyo yun? So, ganyan ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Tatanungin mo bakit sila pinakain nun. Again, pwede naman sila magtrabaho, pwede naman yung mga pwede naman ang kainin yung mga hayop nila, pwede din naman silang habang tumatawid makipag-trade sila kung kanino, hindi ko rin alam. Kaya ba sila kailangan pakainin? Okay? So lahat po yung may ibig sabihin sa panahon natin ngayon especially. Okay? Mamaya sabihin nito yan. And four, sabi dyan, and did all drink the same spiritual drink. So, kung alam nyo na yung kwento dito, kung alam nyo yung kwento, siyempre, pwede naman silang buwan ng tubig, kung saan, di ba? Pero may time na wala talaga silang tubig. Kasi nagre-reklamo na sila sa sobrang lang uhaw. Matay sila, wag walang tubig, di ba? So, ano nangyari doon? Alala nyo? Sa, yung bato, di ba? Yung hinampas ni Moses na dapat kausapin niya lang. May time din doon na may, parang batis, di ba? Pero yung talagang nasa gitna sila kasi ng desert. So, inataw yun. Anong nangyari? Doon sila uminom. So, sabi ngayon dito, yun pala ay si Jesus. Sino yung rock na split? Spiritual rock pala yun that followed them, and that rock was Christ. Okay? At sabi pa dito, ito yung medyo nakakano na sabi, yung rock daw sumusunod sa kanila. Ano yung sabihin? Kasi yung, pag binasa mo yung Genesis, Exodus, Numbers, Deuteronomy, hindi naman sumunod ba sa kanila yung rock? Hindi naman eh. So, I believe, nagbaon sila. Kasi ang daming tubig nun eh. So, pero ang interpretation dito, yung rock na yun na nag-enable na sila ay painumin, ay si Jesus. So again, sinasabi kasi dito, yung mga nakaraan pala, mamaya sabihin pala dito, yung mga nasa Old Testament para sa ating admonition ngayon. Andahin nyo yun ha. Pero ito yung ano, blessing na yun, di ba? Sinusundan sila ng blessing, magkain, inumin. Pero yung gustong i-drive ni Paul. Okay, sabi niya dito, but many of them God was not well pleased. Okay? Kasi nire-relate dito parang sa church. So, lahat ba lang nasa church, pagpapalain ng Diyos, Adam, so palagay mo? Palagay mo lang. Pagpapalain ba lahat tayo dito? Palagay mo lang. Alam mo yung blessing? Ay, sabi ng blessing? Lahat ba tayo magpapalain dito ng gusto? Pag sa Pentecostal ka, oo. Depende yun. Paano sa atin dito? Kunwari, 100 tayo, tapos yung 50 sumusunod, yung 20 hindi masyado, yung the rest mag-backslide. So, dito mismo ha, nakita na nila yung miracle ng Diyos, paano sila nakaalis sa Israel, sa Egypt. Hindi basta-basta, di ba? Kasi alipin sila dun eh. Kung ginawa ng Panginoon, pinakita niya yung kanyang kapangyarihan, ano nangyari dun? Yung 10 plagues, hindi yun pangkaraniwan. So, ultimately, nakawala sila dun, pinalaya sila, binigyan pa sila ng mga ginto, di ba? So, ano na yun eh? Miracle na yun. Tapos yung iba, hindi pa rin sumunod. Diba? Para mga Kristyano, naligtas. Salamat sa Diyos, naligtas ako. Yung mga kilala ko, hindi. Kahit anong subok natin. Magpapasalamat ba kayo sa Diyos dahil naligtas kayo? Dapat. So yung iba, hindi. Kaya sabi dito, yung iba, hindi. So iba kasi doon, hindi naman nanampalataya. Maisama-sama lang. Andaan nyo yan. Kahit sa church, ganun yan. Iba, andito, pero hindi natin kasama. Pwede ba yun? Mga Judas. Diba? Okay, so saan nangyari sa kanila daw? Dahil doon, sila ay overthrow in the wilderness. Ibig sabihin na namatay. Okay. Hindi nila kinaya. And ang karamihan nga, ganun. So, anong dinadrive ni Paul dito? Yun nga, hindi lahat ng Kristyano, pagpapalain ng Diyos. At nga, yung iba nga, hindi laligtas. Yung iba, yung mga, kunwari lang, na tumanggap, pero hindi pala. Sumunod lang sa prayer. Sige, amen. O, sige, okay. Pagkain mamaya. Diba? Yung mga ganyan dito, diba? Sabi doon, now these things were unexciting. Sinabi ko kanina. So, kinukwento sa atin dati, nangyari kay Moses, sa mga Israelite, iba na nampalataya, iba hindi, iba pinagpala, iba. Sabi dito, yung pala, example pala sa atin yun, to the intent that we should not lust after evil things as they also lusted. So, mapansin niyo bakit nga sila, ano ba yung ginawang mali ng mga nasa wilderness? So, yung pinaka-example doon, yung grupo ni Korah, di ba? Yan ang pinaka, kasi talaga nagrebelde. Kasi ito si ang Diyos, ito si Moses, ilalaban eh. Sabi nila, lahat ang tao, banal. Anong binaliwala yung leadership ni Moses? Gustong magrebelde. Oh, ano nangyari sa kanila? Sila yung pinaka-pinaka nating negative example, di ba? Hindi mananampalataya. Anong nangyari sa kanila? Kinain ng lupa. Ang tindi, di ba? So, ano nga yung maling, saan sila nag-last? Sa kapangyarihan, di ba? Ganyan po yan, kaya yung, ewan ko ha, may kahit mga sa church ganyan. Yung iba, lumalaki kasi yun, either hindi napapakaya ng gusto or talagang kahit pare-pareho kayo nakikinig ng salita ng Diyos, iba yung utak. Yung mga ganun. So, yan nga. Ayoko sana sabihin eh. Pero, sana hindi nakikinig. Yung kakausapin ko, ganun. Sabado, okay? So, kaya binibigyan ko lang ng pagkakataon kasi baka ma-restore pa. Pero parang gano'n ang kwento sa akin. Okay, so totoo po yan. Huwag niyong sasabihin na boring na boring kayo ngayon makinig ng salita ng Diyos. Hindi mangyayari sa akin to. Nangyayari nga eh. Men, sinakura, okay naman sila ng pangahanapin nila. So ano pa yung nangyayari sa kanila noon? Ito. Talagang last to. Yan, amin yan. Yung iba naman, idolater. Ano nangyari doon, di ba? Umalis lang saglit si... Hindi pala saglit yun, di ba? 40 days eh. So, pero saglit lang yun. Naghintay ka. Ilang taon na nga kayo umiigot-igot dyan eh. 40 days, matagal ba yun? Magbiya, nag-Diyos-Diyosan pa. Okay? Another last na naman yun. Nawala lang yung leader. Palibasa kasi yung leader, nasa kanya talaga yan eh. Katulad ngayon, kunwari, wala ako ng isang taon, may church pa kaya? Diba? Wala na. So, pero dapat kasi si Aaron, tumayo siya doon. But anyway, nag-idolater sila. Ano sabi doon? At it's written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. So, matindi yan ha? Kasi hindi natin naabutan iba yan. Yung iba, naabutan natin dati yan. Yung iba, mga luma na dito. Okay, ano isabihin niyang they sat down to eat to drink and rose up to play. Pastor, may masama ba yun? Ang ibig sabihin niya, naging idol sila at lalo yung sinasabing play dyan is kahalayan yan. Intindihan niyo ba yun? Kaya nga pinatay sila nung daming pinatay na naman. Biruin mo, sumasamba tayo sa Diyos. Niligtas tayo ng Diyos sa Egypt. Masalit na sambay ng Diyos. Puro kahalayan ginawa. Ang bastusan. Kaya ako, galit ako dito pag mayroon kayong ano dyan. Ngayon, yung mga bata, nagibigyan natin. Okay? Kaya sana naman yung mga matanda, naiintindihan nyo na yan. Lagi ko na sinasabi yan, yung TikTok. Bagay, pwedeng gamitin sa mga maayos yun eh, di ba? Pero madalas kasi hindi. Okay, ano pa? Yung kasuotan, yung bibig nyo, kahit mga biroan nyo. Lumalabas yan eh. Pag yan ang nasa utak, nasa puso mo, lalabas yan. Amen? So, iwasan natin yun. Idolatry, and then, yun nga, yung fornication. So, kailan nangyari yung, naalala nyo yan, yung kay Balaam yan eh. Tinuruan sila. No, hindi sinabi exactly kung paano, basta yun ang nangyari. Tinuruan silang mag-fornicate. Siguro, tinuruan lumandi yung mga tao doon, tapos, syempre, mga sundalo. Kahit ngayon po, ganyan ang kalakaran dyan. Alam nyo ba yun? Yung mga malanding babae, walang pera, lalapit niya sa mga sundalo. Diyan, oh, dun sa ano. Ganun yun. Kasi may pera yung sundalo eh. So yun, dami rin namatay sa kanila doon. Nilagay nga dito. Hinahanap ko sa Old Testament pero ibalala ko, nakita ko eh. Pero sabi dito, kasi maraming beses yun, dami namatay eh. Sabi dito, 23,000. Magkano karami yun? Wala pa silang kalaban nun ha. Diba, i-curse nga sana sila, hindi inilaw ng Diyos. Tapos bandang huli, talo din sila kasi doon sila na-tempt sa isang bagay na supposedly may mga asawa naman sila. Hintay lang sila, di ba? Yung mga iba, wala pang asawa. Di maghintay ka, ba't ka matetempt na umatol sa mga hindi mo naman asawa? Nakikita nyo ba yun? Alam nyo yan, mga bata, kahit yung mga post nyo nga, nakikita ko eh. Naintindihan nyo na yan, di ba? So... at tapagin nyo muna yung pag-aaral nyo. Okay? Pag-pray nyo lang yung mga pangasawa nyo, darating kayo dyan. Amen? Kayo maging malandi. Kayong lumandi yung maaga. Okay? May panahon dyan. Ngayon, kung talagang mature ka na, maaga ka nag-mature, nagsipag ka, di sige. Diba? Walang problema dyan. Gusto mo eh, diba? Gusto mo mahirapan sa buhay mo eh. Malakas loob mo. Di sige, pero ayusin natin. Lagyan natin sa ayos. Amen? Okay, kaya, yeah, so yun po yung pinag-usapan natin yun, kasi ito po yung nangyari in the Old Testament na ngayon, binibring up ni Paul na solid example yun eh. Pwede naman nilang hindi gawin, matempt. Pero natempt sila, anong nga sa kanila, hindi sila napabuti. Kaya sabi niya dito, babalik tayo sa ating present day, sabi niya, neither let us tempt Christ. E huwag na nating subukin ang Panginoon na hindi naman napapaluin. Malalaman mo ba yun? Ganun ang ginawa, son of them tempted and were destroyed of the serpent. So, yung serpents na yan, another kwento yan. Kung naalala nyo, may mga namatay na sa ibang pagkakataon, tapos doon na naman sila. Okay na naman sila, sunod-sunod. Kaso, ano nangyari doon? Ano nga ba nangyari sa serpents? Bakit sila pinatuka? Kasi mareklamo ata, nag-murmur. Okay? Ang kulit niya, sige. Nagpadala ng mga serpent. So, bandang uli, niligtas din sila, di ba? Pero tumingin sila dun sa brazen serpent. So, parang ano, tinetempt kasi nila ang Diyos. Hindi nyo na kailangang subukin ng Diyos, nasubok na niya eh. Matapat siya. Pag sinabi niya, gagawin niya. Okay? So, ganun yun. Tandaan niya lagi yung mga bata. Pag sinabi niya, mangyayari yun. Pero, siyempre, hindi naman sinabi, oh, kahit anong mangyayari, ha? Yung problema sa ibang preacher, ganun eh. Basta, name it, claim it. Kaya ngayon, pag hindi nangyari, disillusion yung mga tao. Lalong mas malala pa. Kaya tayo, sinasabi natin ito, oh, depende yan sa pagsunod mo rin. Tsaka ang gusto ng Diyos. Pero malamang sa hindi, ang ganyang blessing, okay? Ayun pala, sinabi pala dito, nagmurmur sila, pinakagat sila, patay. Ang dami na naman namatay. Gusto nyo ba yun? Example na naman natin sa churches, ganun yan. Matemp lang yan na kung ano sinasabi dito, tapos, absent, TikTok, kung ano man yan. ML. Inupukpok na dito, tapos ayaw pang makinig. Sino mapapasama? Ikaw din. So yan, bawas na naman tayo. Iba dito. Ayos-ayos na eh. Ngayon, hirap na hirap. Okay, kaya Adam ha, tuloy-tuloy ka lang ha. Wala pala si Naray-Ray, no? Hindi nakapunta. Okay, yun ang malinaw po. Ibig sabihin, magbabasa mo sa Bible, huwag ka maboring para sa iyan. Alamin mo lang yung kwento. Kahit di mo naiintindihan, tapos katulad ginagawa natin ngayon, nina-explain yan, Pastor, later. Ah, ganun pala yun. Kaya pala nababasa ko yung mga kwento na yun. May lesson pala doon. Talaga, lahat yan. Yan sabi dyan, no? For our admonition. So, kahit ngayon, sabihin natin, wala kang ano, sino ba ditong lonely? Si Brad, di ba? Bagay, dito ka naman lagi sa church. Pero kahit walang magsabi sa'yo, Rain, mali yan. Eh, nabasa mo, mali yun. Eh. O di, kailangan mong pagalitan. Hindi na. Kasi ito medyo malalim. Sabi, upon whom the ends of the world are come. Tayo lang yan. Ibig sabihin lang po nun ay, dati, example sa kanila, ngayon, binabasa natin, eh, malapit na yung end. So, para sa atin yun. At, yan na nga. Medyo magandang balita ata ngayon. Medyo ang dami na bumabaliktad sa vaccine. So, sana tuloy-tuloy na yon. Pero, hindi pa rin ako magulat kung ano yan. I-push nila yan. Kasi, mapahiya tayo. Pwede ba yun? So, posible pa rin yan. So, ang tanong ko ngayon, ganito. Ba't hindi nalaman ng tao yon? At yung ibang mga pastor pa na niloloko tayo? Yun ang tanong. Diba? Kasi, hindi nila, ano sabi yun? Hindi nila na-discern eh. Hindi nila na-discern. Yung iba actually na-discern nila, pero bandang uli, suko. Hindi ako makakapag-mall. So what? Hindi ako makakapag-travel. So ngayon, okay na na lahat. Okay, so yun lang yun. Para sa atin yan. Kaya patindi ng patindi ang labanan. Kaya pagbasa tayo ng basa ng Bible, meron tayong alam. Alam natin ang style ng Diyos, ang style ng demonyo, kung paano nag-play out yan. Okay? Paano nag-play out yan? Lagi bang panalo ang Diyos? O syempre, eh ang anak ng Diyos, lagi bang panalo? Depende, di ba? Yun yun. Pag binabasa mo yung Bible, alam mo yun, nag-play out yun. Yung mga anak ng Diyos na nagtapat, yun ang panalo. Una, parang bida, ano muna, talo muna. Pero bandang huli, panalo pala. So yan. Ganyan tayo mag-aaral dapat. Okay. Eh, sabi nito, wherefore, let him that thinketh he standeth lest he fall. So ito yung maganda, very famous verse. Okay. Alam nyo na ba yan? Pasuduhin nyo yan ha. 1 Corinthians 10:12. Wherefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Sa Tagalog, ganito yan. So, alam na natin maraming temptation. Diba, lady? Alam na natin yan. Iba-iba, sari-sari, sari-saring forma, dumarating yan kahit sa ang edad, di ba? Bagay natin yung mga, ano yun, yung mga young people, yan ang problema, love life. Mga adult, pera, ganyan yan, dignidad, paninindigan. Lagi merong, ano, temptation. So, kung alam mo ng gano'n, anong gagawin mo? Sinasabi sa atin ngayon dito, mag-ingat ka. Okay? At kahit pa sa palagay mo, malakas ka na, sa palagay mo lang yun. Huwag kang pastor na ako, palagay nyo, gakamali pa ako. Eh, sasabi dyan eh, huwag kang mayabang. Never naiisipin mo na hindi ka babagsak dahil ganun exactly nangyayari. Pag-observant ka, nakita mo, ito, maganda na yung church nila, mga pastor, bandang huli, bagsak. Compromise. Ano pa? Ganun din. Business, bagsak. Integrity, bagsak. Kahit ano pa yan. Ganun tayo mag-deal ng ating temptation. Pag andyan yan, lagi ka lang maingat. Hindi ka takot na, alam mo na, iba na sobrang tapang. Okay, ngayon, kaya hindi ko gusto yung isang, anti-vax din sila. Kaso, syado namang, nag-rally, nagsisigawan. Gobyerno! So, maganda kasi nag-inform sila kasi hindi na yun yung, hindi na yung avenue, Kaya nakita ko dyan, ganyan lang tayo, di ba? Alam nyo naman yun, hindi tayo sumuko, pero consistent din tayo. Pero pag ayaw lang makinig, hindi na nakikinig, Pero andun yung consistent na, ating stand, okay? So, alam naman nila yan, kahit din sa neighborhood natin, alam nila yan, I'm sure, alam nila yan. Okay? So, na-influence natin sila. Okay, pero, huwag mo sasabihin na, kaya ko na to lahat. Dahil hindi ganun yun. Eh, gusto ko din minsan magyabang na ganyan eh. Huwag nga, hindi mo kailangan yun. Hindi mo kailangan yun. Anytime na feeling mo, kailangan mo magyabang na may na-attain na ako, ganito na ako. Hindi nga kahit saan pa yan, pera, spiritual, lakas. Wala kang na-attain na hindi ka pwedeng bumagsak. Andaan niya yan. Amen? Ganun din, yung mga member na nag-ganyan-ganyan, kala mo, okay ka na, hindi pa rin pala. Andaan niya yan. Ngayon lang yun. Kaya sabi dito, hindi maganda doon. Bakit, nagtiwala rin naman tayo, okay, hindi tayo masyadong mayabang, hindi rin tayo ayaw mo na mag-attempt ng mga bagay para sa Diyos. Kasi sobrang takot ka naman. So, hindi gano'n. Kasi alam mo, may temptation eh. Meron ng temptation. Pero ito sabi sa Panginoon, There hath no temptation taken you but such as is common to man. Sa Tagalog, walang pagsubok na darating sa'yo at dumating sa'yo kung tingnan mo yung mga dati mong pagsubok. Walang darating at walang dumating na, sabi dyan, na hindi common. Pag sinabing common, ano yung common? Alam na. Normal lang yan. For example, yung mga binabagit natin kanina? Yun, lahat yun. Yun ba, bago lang? Basta, dati hindi ako natetempt sa babae kasi wala walang kwenta Nung dumating to, hindi, siya na talaga. Kahit iglesia ni kung sino man yan. Wala na, na-tempt talaga ako. Hindi yan. Laging kakayanin mo yan. Okay, sabi dito. But God is faithful. Ibig sabihin, lahat siya pinagdaanan ng ibang tao Yung pwede sabihin, bago to. Hindi, kaya ako na-tempt. Huwag mo akong husgahan, Kasi hindi mo alam yung pinagdaanan ko. Ako lang ang dumaan dito sa ganito. Walang ganun. Common to man nga Kaya nga, ito magandang rin ito sa mga bakla. Alam nyo ba yun? Kasi sinasabi nila is, bakit yung iba, di ba, nag-adultery. O yung iba, naging bakla. Tama ba yun? Hindi yung temptation common to man, yun ang gusto ko sabihin. Kaya yung mga normal na tao, yes, natetempt, tapos nagkakasala, hindi, paparusahan ng Diyos, of course. Pero yung mga bakla, hindi yun common to man. Yun ang sabi sa Romans 1. They are not convenient. Hindi yun normal. Okay? So, ngayon, yung mga normal na tao, pwede kang umasa na lahat ng darating sa'yo ng temptation, kaya mo labanan. So, okay, sige, kung bumagsak ka ngayon, bangon ulit. Huwag mong bibigyan ng excuse sa sarili mo. Yun ang sabi dito, na, hindi kaya to. Tindi nitong pagsubok ko eh. Binigyan ako ng 10 milyon. O, patayin mo si ganyan, bibigyan ng 10 milyon. Kaya mo bang, ano yun? Hindi, 10 milyon. Oh, kayang-kaya niya nga eh. Kasi wala pa. Eh, paano pag andyan na? Diba? Na-imagine niyo ba? Loko-loko ka na, no? Pag gagawin mo yun. Pero, depende nga eh. May mga ganun, may mga killer eh. So, ano pa? Iyan na natin to. Sa mga temptation nyo, ano yung mga madalas? Yan, sa pag hindi attend ng church. Ano yung mga temptation dyan? Gala. Sige nga, bigay nga kayo. Ano yung mga dahilan para hindi umating ng church? Tinama. Dali, siya muna eh. Ano pa? Tagal naman ito. O, ikaw na. Tinamad. Diyan na. Ha? Pahinga. Inantok. Module. Klase. Ano pa? Trabaho. Bisita, labada. Hindi mawala yan. Labada. Sakit ulo, sakit ngipin, sakit paa. Inaalagaan ako. Dalin mo. So, excuse lang pala yun, di ba? Katatapos lang pala natin last week yan, last Sunday. So, hindi yan. Kaya mo yang labanan. Amen? Sabi dito, God is faithful. Pag sinabi faithful, hindi kanya nga ibig sabihin yung, wala na eh. Kaya naman, kaya ang Diyos ang makasalanan kasi binigyan niya akong pagsubok, di ko kaya. Hindi nga mangyayari yung kahit kailan daw. Okay? Tandaan niyo yan. Sabi dito, who will not suffer you to be tempted above that you are able. So ito yung kaya mo, hindi ka bibigyan ng Diyos ng mas matinding pagsubok, hindi mo kakayanin. Walang ganun. Laging dito lang yan. Okay? Kaya mo yan. Sabi dito, but will the temptation, with the temptation also make a way. So, ang Diyos na nagbigay ng temptation, ang Diyos din na magbibigay daw ng paraan para ikaw ay makawala. Eh, ba't niya pa ako sinubok? Eh, subok nga, pagsubok nga eh. Test of character yan, para lalo ka mag-mature. Ganun yun. Naintindihan ba? Huwag nyo nga sabihin, Pastor, di mo kilala eh. Matindi yung, yeah? Mga excuse yan eh. Ba't ka pumatol dun? Kahit, hindi, huwag mo kusgan. Kung ikaw din ang andun, ganyan yan eh. So, parang sinasabi niya, excuse mo na ako. Hindi. Kung hindi totoo to, di pwede. Kaso, i-believe, totoo to. Amen? Amen. Kaya huwag mo lokohin. Kasi iniwala ako dito. At ganun din kayo, huwag niyo bibigyan ng excuse sa sarili niyo kasi nga, negative yun. Okay. Yun na, able to bear it. Ibig sabihin, kakayanin mo. Wherefore, my dear beloved, flee from idolatry. Ba't bumalik tayo sa idolatry? Kasi nga, alam nyo ba ang idolatry ay mahirap ba yan? Mahirap bang iwasan yan? Oo, kaya nga pinag-apply natin lalo pag nag-soul winning tayo, tinitira natin yan. Kasi hindi lang pwede, nasa Catholic nation tayo. Hindi pwedeng hindi mababanatan yung idolatry, di ba? Pero wag nyo rin sasabihin, madali lang yan. Tatawanan nyo. Intindihin nyo rin siya. Amen? Habang sinag-solving ka, inintindi mo siya. Kasi nga, si Pastor dito, yan ang ano niya eh. Sabi niya, siya ay, hindi naman siya, ano eh, Catholic, pero ano yun? Nakalimutan ko lagi. Aglipay. Parang Catholic din po yun. Ng Pilipino. Filipino style. Pwede mag-asawa yung, ano. Anyway, pero may mga santo-santo rin sila. Eh, sabi ni Pastor, ganun nga, siya mismo, hindi niya halos maiwanan kasi yung nanay niya, puro ganun eh. Nasanay siya pag santo-santo, parang nagalang eh. Kaya hindi siya basta nakalis doon. Ganun din tayo ngayon. So, anong ina-idol nyo? Yung iba, kaya yung iba, talagang baw na baw kay Fauci, kay Duque. Kasi alam nila parang, gobyerno yung mga expert yan. Pag sinabi nila, yun na yun. Hindi sila agad makalis doon. Hindi madali yan. Huwag mo sabihing madali. Okay? Pero, kaya nga nag-aaralan natin, kahit ano pa yan, Na-tempt sila doon. May marami na-tempt doon. Pwede ka ma-tempt doon. Kaya mong alpasan yun. Okay? Kaya sabi niya, pag sinabing flee, eh talagang iwanan mo, takbuhan mo, liparan mo, alisan mo. Okay? Diba tayo natapos kanina? Dito 16. Okay. Patapusin natin to. As I speak as to wise men, judge ye what I say. Ang sinasabi lang niya, paano lagi sinasabi sa inyo? Diba? Matalino ba kayo? Diba? Madalas ko sinasabi sa inyo yun. Kasi para maging matalino kayo. Kasi mas i-design nyo maging matalino kayo. Yung sinasabi lang ni Paul. Ginagaya ko lang si Paul. Kasi talagang ano yun eh. Matalino ka ba? Judge ye what I say. Ibig sabihin, isipin mo, husgahan mo yung sinabi ko, tama ako, mali. Ang problema sa iba, ayaw ka ng pakinggan. Okay? Ayaw na makipag-usap. Ayaw na, basta, ayaw ko dyan. Pareho lang religion. Diba? So, sa halip na sana, may, ano mo siya, matulungan mo siya. Hindi, sinaraduhan ka na ng pinto eh. Diba? Iwasan nyo yan. Kung matalino kayo, lagi nyo husgahan yung nasabi ng tao. But especially, likod ng Diyos. Okay? The cup of blessing which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ? So, bakit niya pinasok to ngayon? Papasok tayo sa usapang idol, tsaka yung cup. Ano ba yung cup? Lagi natin yung every, ano ha? Ano ba yun? Every Lord's Supper. Kasi actually, after nito, 1 Corinthians 11, Lord's Supper na yan eh. Okay? So, pumapasok dito yung mga pamamaraan ng Panginoon. Kinukumpara niya sa mga pamamaraan ng mga demonyo, mga idolater. Yan yan eh. Kasi hindi na tayo abot doon. Pero dito muna tayo. So, kaya sabi, the cup of blessing which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread. So, una is yung cup, and then yung bread. So, yun ay communion. Ibig sabihin, pag-asalo-salo, yung cup, blood, and then yung body is bread. So, bakit binapasok dito yun? Ibig sabihin lang, yung idolatry, hindi yan tunay. Yung Panginoon, tunay. Okay, ang hirap explain eh. Dali ah. Ibig sabihin, tayo mga naging Kristiyano, hindi naman dahil, well, yung iba nga, sa case ng iba, kung Catholic, pinanganak ka na dyan, yun ka na. Okay, itong mga anak natin, kahit anak ko yan, hindi kayo pinipilit. Okay, pag sinabi, ayaw mo na sa Panginoon, umalis ka na. Pag malaki ka na. Okay, bahala ka na. Pero obviously, hindi sana ganun, di ba? So, pinapersuade natin sila, hindi ko sinasabing, ligtas ka na dahil anak kita. Hindi ganun. Okay? So, yung mga Diyos-Diyosan, ang hirap pa nito. Kasi wala namang kwenta talaga yung Diyos-Diyosan, hindi naman siya totoo. Pero nga, ang dami pa rin sumasamba, di ba? Hindi nila sinasambang tunay, oh, pero sumusunod pa rin sila doon. Okay? Gusto ko sabihin, kaya naging Kristiyano yung mga Kristiyano, hindi dahil mga walang kakwenta-kwentang bagay. Okay? So, ito, pag ikaw yung naging Kristyano, alam mo to. Dinaanan mo to, ang Panginoon, nakilala mo dahil sa kanyang dugo, sa kanyang katawan na yung dugo bumuhos para sa'yo, yung katawan niya ay broken for you. Okay? So, hindi yun to basta-basta. Napunta ka sa pananampalataya dahil sa ginawa ng Panginoong sakripisyo. Okay? Anong kinalaman na sa pretext? Temptation. Okay, kasi nga, minsan talaga nakaka-tempt din po yun, no? Yung, kunwari, yung mga, ang sample ko dito, yung, sabi natin nag-umpisa ng tama, Kristiyano. So, alam mo, ang dapat gagawin ng church, ganito, soul winning, doktrina, fellowship, kasi yung mga sinasabi sa Bible. Pero later, so, na-observahan ko, yung iba, lumalayo doon. Lumalapit sila sa anong ginagawa ng mas nakakarami. Ganun lagi ang pattern. Nag-aralan din natin yan, di ba? Pero ngayon, ang pinaka-tinitingnan natin yung mga Baptist. Kasi Baptist na yun, so dapat maayos na yan sa lahat ng bagay. Sana, dapat. Kasi nag-umpisa ng tama yan eh. Bakit? Papunta sila doon sa direksyon ng anong tinatahak ng sanlibutan. Ganon din yun. Temptation niya pumasok una. natetempt sila, parang maganda yung ganyang klase, ha? Yung wala masyadong mag-iisip kasi wala masyadong doktrina. Pero masaya, madami, mayaman. Anong gusto ko rin yun? Anong ginagawa nun? Doon sila pumupunta. Kahit nag-umpisang maayos. Yun ang temptation. Okay? Kaya ngayon, binabalik tayo ni Paul dito. Paano nga ba kayo nag-umpisa, di ba? So, pag hindi ba kayo yumaman, hindi ba kayo dumami, nawala ba dun yung ano, yung ginawa ng Panginoon para sa inyo? Kaligtasan, basics. Nawala ba yun? Di naman eh. Diba? So, tandaan nyo, yung pag natetempt tayo na pumunta sa hindi naman kalooban ng Diyos, oy, balik ka sa basics. Yun yung sinasabi ko dito. Okay? So, doon muna tayo. So, i-digest nyo muna yan, ha? Tinantya ko na ito, hindi ko talaga kayang tapusin, eh. So, later, yung cup na yan, tsaka yung blood, yung body, hanggang ano yan, chapter 11 yan. Kaya, hindi ko kailangan sabihin, hindi ko na-gets ngayon, pastor. At least, nakuha may iba. Amen? Doon ka, next week, dito ka ulit. Next week, dito ka ulit. Amen? Dito muna tayo. Let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita, Panginoon. Medyo malalim, ibang bagay, but, makakadalid kami dahil kahit mga bata, Panginoon, nandiyan yung temptation, masimpleng bagay, magsinungaling, kung ano man niya, Panginoon. I pray na naintindihan po namin na ang temptation ay yan dyan, pero yan po ay pagsubok lang din at kayo po ay tapat. According to your word, Panginoon, hindi nyo kami hahayaan, Panginoon, na walang kalaban-laban. Binigyan kami ng pagsubok, tapos hindi naman pala namin kaya. Hindi nyo gagawin yun. So, salamat po, Lord. Naintindihan po namin, matutunan yung leksyon na to, Lord. And therefore, yung mga susunod na temptation, trials, Panginoon, na dating sa amin, ganun namin attitude, magtitiwala kami sa inyo, iwasan namin yung mali, gawin namin yung tama, and therefore, kayo po yung ma-replace sa amin, kayo mautuwa, and doon po yung rewards, at maganda ang fellowship natin, Panginoon, sa bawat isa, sa inyo at sa bawat kapatid. So, I pray na as we learn from you, magkapatuloy po kami. Diba? Salamat sa napakayong blessing, Panginoon. Lakad namin Sabado, Panginoon. I pray na ganun pa rin, Panginoon, yung aming desire na mag-akay ng kaluluwa, yung soul winning, maligtas sila, Panginoon. Minsan mahirap, pero din po naman yung kasiyahan, yung fellowship. Yung kausapin ko rin na Sabado, Panginoon, handa niyo po kami, Lord, kung anong dapat consideration, Panginoon, sa kanya din po, Lord, sa iba. Ito po ay according to your will, Panginoon. Wala po, Lord, kaya po ingat sa bawat isa for the rest of the day and hanggang sa mga linggo lang magkakita ulit. May malulhati. In Jesus' name we pray. Amen.